10 mental tricks para lumago ang pera. Magandang araw mga kawais! Ako po si Ron at narito tayo para pag-usapan ang 10 mental tricks na makakatulong sa inyo na palaguin ang inyong pera. Kung handa na kayong matutunan ang mga sikreto para maging financially successful, huwag na nating palampasin ito. Tara na't magsimula. 1. Set financial goals, magtakda ng layunin. Una sa ating listahan ay ang pagtakda ng financial goals. Ito ang unang hakbang para magkaroon tayo ng direksyon at inspirasyon sa pag-iipon. Ano ang mga bagay na nais nating ma-achieve sa buhay na kakailanganin ng pera? 2. Create a budget, gumawa ng budget. Ikalawa, gumawa tayo ng budget. Ito ang susi para malaman natin kung saan napupunta ang ating pera at paano tayo makakapag-ipon. Alamin ang iyong income at expenses at tukuyin kung saan pwedeng mag-cut o magdagdag ng pondo. 3. Live below your means, mabuhay ng mas mababa sa kinikita. Isang mahalagang mentalidad ay ang mabuhay ng mas mababa sa kinikita. Hindi ito nangangahulugan na bawasan ang kaligayahan, ngunit maging praktikal sa paggastos. 4. Pay yourself first, maglaan para sa sarili bago ang iba. Huwag kalimutan na maglaan para sa sarili bago ang iba. Ito ay isang magandang paraan para matutunan natin ang pag-iipon. Pagkatapos mong makuhang kita, itabi agad ang ilang bahagi para sa savings or investments. 5. Invest wisely, mag-invest ng maingat. Sumunod, invest wisely. Mahalaga na pag-aralan ang mga investment options at siguruhing ito ay akma sa ating financial goals. Ang mga investments ay paraan para lumago ang pera natin. 6. Diversify your investments. Mag-diversify ng investments. Huwag ilagay ang lahat ng itlog sa iisang basket. Diversify your investments para magkaroon ng mas maraming pagkakataon na kumita. 7. Avoid debt. Iwasan ang utang. Huwag maging dependent sa utang. Ito ay maaring maging pasanin kung hindi tayo mag-iingat. Piliin ang mabuting utang at huwag gumamit ng credit card ng walang plano. 8. Save for emergencies. Magtabi para sa mga emergency. Isang mahalaga ring hakbang ay ang magtabi para sa mga emergency. Ang emergency fund ay magpapahinga sa iyo kapag may biglang nangyaring hindi inaasahan. 9. Continue learning, tuloy-tuloy na pag-aaral. Hindi tayo dapat tumigil sa pag-aaral tungkol sa pera. Habang nag-aaral tayo, mas maiiwasan natin ang mga financial mistakes at mas makakapag-decide ng tama. 10. Stay patient and persistent. Magpakatatag at matiyaga. Huli, ngunit hindi ito ang pinakamahalaga. Ito ay ang magpakatatag at maging matiyaga. Hindi palaging madali ang financial journey, ngunit sa pagiging consistent, makakamtan natin ang ating mga financial goals. At yan mga kawais ang 10 mental tricks para palaguin ang inyong pera. Ito ay hindi